65 at ang aking may bahay si Caridad Florencio before now, Caridad Ipol. Sweetheart niya ako noong elementary kami. Ngayon sweetheart na rin, permanent. Okay mga taga-SJ, samatin kayo kami. First time namin natin. Masaya, pero alam ko magiging success. Siya lang si Emra at 1960 graduate ako. Ako yung pinakabunso ko, 81 ko pinanganak. Ba't ano po kayo? Minsan lang. 79. Uy, isang taon lang. Pero kami, dahil last year, nagkaroon kami ng Golden Reunion, more or less, naging 40 umatin. No? So, magandang halimbawa yun sa amin, hindi lang 10 ang dadating. No? Sa batch 61, marami rin sila. So, lalo na itong mga kabataan natin, pagka medyo naayos itong ating plano ito, mas marami. Kaya kanina, ang propose na sinasabi namin, kung sisenta ang ating batches, mag-10 na lang sa isang batches, 600. Sabi ko nga kayo, kanina, kung pagbigay na tayo ng numerong 1,000, kakasya kaya tayo sa gym. No? So, yun ang inaaniman ko. Pero so far, kasi hindi man maging ganun kalaki ang numero natin, itong paghanda natin ngayon sa alumni homecoming. Sabi ano dito, pero humihingi ng Lord. Humihingi ako sa kanya ng history ng San Juan Elementary School para maiato natin at dito si Homer IT. So, makakagawa tayo ng mas maganda nating website, ano? Kasi ako lang po ang nagawa doon, alam niyo naman, lola na rin, at hindi rin tayo lang sa internet. Pero dito, naumpisahan natin, na may 900 plus na members na. So, maganda na rin umpisahan yun. Ngayon, kaya sabi ko, pupunta tayo ng mga kasiwa, mamamahala ng aking samahan ngayon, kung sa mga elementary school homecoming natin, na mas maraming mga kaalaman, mga mas bata-bata sa atin. Ngayon, kaya lang po, nag-umpisa na po akong umpisa itong plano ko kasi kung wala akong mag-umpisa, wala tayong pupuntahan. Kaya talaga sa totoo, medyo mahirap, ang ginagawa pa lang kung ano, pero sa tulong po ng bawat isa sa atin, magiging maganda yung ating plano, hindi ba? At ito rin hindi lang sa ating sarili, na makilala yung ating
pwedeng baguhin. So, depende na nga sa magiging pag-uusap po natin. Pero at least, so, itong ating ginagawa ngayon, ay pag-uumpisa sa magiging maganda natin plano ng ating. Kaya sana po sa susunod na kung kailan naman ang ating pinaplano mag-reset third meeting, eh mas marami na po tayo. At sana po magkaroon na tayo ng election of officers para mabuo na rin po natin ang mga different committees. Ngayon po, akin na nakausap ko yung ibang member dito mas nakakilala ko kay Mr. Bandy Maculisa na ipagawa na po natin yung pinaka-draft po ng format ng ating bylaws. Ano mo? Siguro nga by next month, tuloy na yung ating election of officers at matuloy na rin po yung ating paggawa ng different committees. Masahan po ba na susunod na meeting, eh, magtawag pa po tayo ng mas marami natin mga kamag-aral, kabatch, hindi man natin kabatch, yung mga alam po natin na nag-aral na rin sa San Juan Elementary School. Opo. Si Edna nga lang, isang linggo ko lang na nila, hindi niya alam. Yung isang kaklase ko na nasa Amerika pa, anak din niya, yun lang po ang sabi na, uy, Babs, girl, ganun po na gano'n, matawag siya sa akin, hindi na gano'n. So, sige, atin ako ng meeting, ang bada na nito. So, naglalaro din siya ng communication na So, ganun po, hindi natin kayo magawa itong ating election of officers, itong ating meeting, yung magiging meeting ng ating plano propose homecoming. Ngayon, meron din yung mga ibang una, yung iba dito sa ating ginawang website po. Sana po, maiwasan din po sana yung pagpupost doon ng mga may nagtitinda. Meron isang nagkomento, ano ba yan, Romy? Ano pa, Spanish pa akong nag-ano, yung anong product yung tinitinda. Meron din ang pinagkinan doon na tinilit. Yun nga, sabi ni Romy, delete na po. Siguro dapat ang i-post lang natin yung mga picture, no? Natutuwa din ako sa isang kabas natin, yung dating may-ari ng Ponga Tailoring dyan, ng mga Merina. Makita nyo sa Facebook, ang mga pictures nila, talagang noon pa, matagal. Sana yun naman natin, makuha natin. At si Ronnie kasi gagawa niya ng album tungkol dun sa mga naging kaganapan natin dito sa San Juan. Yung mga napasok naman natin, marami tayong mga minahan, so nawala natin ang kopya. So, pero yun, mga nasa abroad na yun, nasa ibang na italipan na nga. Yung classmates din kami na nasa Australia, may picture siyang pinos at nakatin siya ng website sa atin. Nahanap ko ngayon, nawawala natin. Papunta ko din si Armando Atanasio, sa classmate namin, sa Natoya na. Pwede kayo pumunta kasi open tayo sa suggestion na. Siguro it's better na for a start, para makita ng ibang mga graduates dito, magkaroon tayo ng gathering na potluck or what na magiging masaya tayo, lahat ng makakarating, start. Tapos pagka marami na, tsaka then we can have an election of officers and the bylaws. Just to gather them all na Pardon. Gather muna, get bonding, Yes. friendship, para kasi yeah, I know, but before we start the election and the bylaws, I think we have marami, hindi pwede mo mga mongga bagay para makita nila. Ako po din nagsatok si Ate Marcia after this. Sorry, formal ka tayo. Kasi sa next na t-shirt.
Ganun. Hindi aabot eh. Sige, abot. Para Ako si Hasmin Esquera, Bernido na po. At magkakapit po kami dati-dati. Batch 60, ay batch 74 po. Pero 60. Ako si Pina Rivero, batch 61. Ang inyong kapag-aral, Manuel Sani Santos, Batch? Ano batch? 1961. Ayos, t-shirt ko. Ito po, Ako si Merly Sabuner, Bernido, batch 61. Ngayon, dito na ako. Ako po si Elizabeth Mateos Ong, batch 61. Hindi abot yan. Hi, good afternoon. I'm Jessica Berger from Batch 17. Ito yung nag-react eh. Ito yung nag-react. Ako naman si Teresita, ako naman si Teresita Ruiz, Teresita Borlogan na yun. Batch 69. Hindi abot yan. Dito lang po kayo sa gitna, ha? Ganda nga po ako si Pimena Rose, batch 62. Magandang hapon po. Ako po si Annabel Payawan. Single pa po. Kung hindi nyo po maitatanong kami po yung may itsura sa may ako. Class 79 po kami. Mapayawan, alam ko na. Maria Marcelina Picar, batch 79. Angeline Reyes po, batch 79. Mary Nieves Villan na ako noon. April na ako kayo. Batch 79. Magandang hapon po sa inyo lahat. I'm Edna P. Bayani Estolano. I was born here in San Juan, El Salvador, Barangay San Perfecto. I graduated 1960 under Miss Lagunas, the experimental class of 1954 to 60. Sana kayo ng classmates ko. May pa nasa abroad na eh. Okay. Sana ano tayo? Ano tawag? 40? Namuling din siya. Ako naman po si Benitez Horticia de Esquera, may asawa ko, may wala ko. Ano na sa akin na kami nakatira? Batch 60, classmate ko sa inyo. magandang hapon po. Ako po si Angel Arevalo, class 1977. Dahil sa Cavite na po ang nakatira. Ako po si Francis Vincent Mendoza, batch 93 po. Homer Odyssey Valvale, batch 93. Bali, representative na rin ako ng mga kapatid ko sa Amao. Dito ako sa pulis ko na bata, parang pambata. Ako po si Eduardo Ibarrete. Kasi ko sila, schoolmate sila Mila, 62. Teacher ko grade 2, si Billy Sarilla, kaya na paborito ko, kaya nang patayin nito. Meron ako sa Diyo, kasi bakit malakas daw ang build ko sa SM? Kasi ibig sabihin ng SM, stainless metal, wala po yun. Ako po si Ryan Michael Javier, batch 93. Gina Mama Santos po, your service, batch 1974. Inaanya niya ako, paano ngayon ka Monday? Para na po sa Luneta Grandstand against Fort Bahay. Ako po si Nelia Bonanyo Garcia,
prepare ako. Batch 1980, Romy Buet. Ang mga kamag-aral na batch na Lesbos Portuguese talaga. Kaya, hindi talaga kaya. Ngayon, kaya nga, yung mga ganito, kukuha din tayo ng sponsor o sinasabi natin ang gas, makikili natin ang gas, o bawat isa ng 500. Pwede po kayong magbigay ng mas mahigit sa 500. Sa dati natin ginawa kung habang sa taon. Ang iba ang sa isang libo dahil kami gastos sumasok po kami ng t-shirt, nagbigay po kami ng PA system sa eskwela, pagkatapos yung aming catering, marami pa po yung mga gastos. Pero sa mundo Sa the Philippines, they promised, they pledged, and I collected. Even though I'm not an officer, I just volunteer. So, right now, nakakolekta ako. So, we started the summer. Kung sino makakaluwag, maguhulog, hanggang sumabot, ang total amount ng 500. So, if we can exceed 500, then so it's much better. Hindi naman kailangan din. So, meron classmate na from Saudi, from US, na nagbibigay sa akin ng amount. Kinukuha ko, then i-deposit ko. I-open ang bank sa video. Binunod ko rin sa sarili ko. Sinama ko yung isang classmate para wala issue. So, we open an account and account. Dalawa kami. So, lahat ng mga nasa labas, dinideposit sa account namin. Or, either one of us, ipinapangalan yung mga nasusulisip. So, in return, hindi kami humihingi sa labas ng mga politician kasi ayaw namin eh. May balita sila. So, 30th anniversary on our part is socializing lang naman. Kung meron kaming project na gawin na namin before ang 25th namin, nakapagbigay ng kami ng yung mga nasa labas, ng mga microscope, electric fan, yung mga kailangan. So, yung suggestion ko lang, pagbigay na ng target date kung ano yung date natin na mag-socialize tayo. Kung halimbawa this year or February next year, then by September, let's open an account starting next month kung sino may pera, mag-deposit. And then, assign tayo ng committee na sa solicit, sa treasury, sa food, sa logistics, sa secretary, so para hindi yung isa lang ang mag-burden ng gagawin natin. Kasi mga tikso, mga kalapay, actually, ang hinahanap natin ngayon, yung temporary, ang mag-a-handle. Planning po. Kasi, ngayon, kasi pag sinabi natin wala tayo, remember, no? Talagang wala. Pero, i-claim natin, mayroon, may mangyayari sa pinaplano natin. Amen? Yes. Kaya ngayon, ang bubuuin mo natin, yung mag-a-handle regarding sa gagawin nating socializing. Let's say, magkaroon dito na dalhin yung mga ako na gagawin natin. Para magkakilala, ito yung ganito, na yung pagkakatiwalaan natin mga tao na handle temporarily sa gaganapin nating pagtitipon. Kaya ngayon, ako iniisip ko na, magdudunay na ako ng 50 t-shirt which is parehas yun. Magdudunay ako ng t-shirt kasi nakita ko. Ngayon, sasagutin ko na yung 50 pieces muna. At nakita ko lang yung logo. Pero, hindi, ang ano natin dyan, hindi na natin lalagay yung box. Diba? Wala na yung box. Ngayon, para lang tayo magkakilala, you have to say what is your box. Kasi
at salamat na sa Diyos dahil merong nag-isip ng ganitong pagkakataon. Actually, yung batch namin na 65, section 1 and 2, ewan ko, sir, kapatid mo ba si Rolando Santos? Sa Manalo? Tudor? Tego? So, kami actually, yearly, meron kami pag-gathering. Ngayon, binalo na namin yun na i-centralize. Not only 1 and 2, which is the batch of 65, kundi sa lahat ng graduate ng San Juan Elementary, which is nag-push through to Mount Hila, nagulat na ako. Kaya kagabi, nag-remind siya, aatin ba kayo? Iyan ako, yes. At nagtawag na rin ako doon sa mga batch namin. Ang inisip ko nga kanina, nung apat na lang kami nilang ma'am, ako makawalan ng marating dahil sa nangyari ba, may binaha, mayroong alam nyo na, no? Kaya salamat nga dahil tayo nandito na marating. Which is, ngayon pala, yung pagkakatiwalaan natin tao para sa gagawin natin gathering, pwede na natin gawin yun, which is sabi nga ni Iho, temporary naman, let's say, bibigay si Sir ng 20,000. Pag may hawak agad ng 20,000, magbibigay si Ma'am ng 10,000. Maghahawak ng 10,000 na ibibigay. Ngayon, meron na, di ba? Which is, tama ko yung sinabi ni Ma'am na kailangan merong magmamanage. Which is, pag sinabi natin magmamanage, temporarily, those person na inilagay natin, nandun ang tiwala natin. At tiwala ka nandun. Yes. Kasi, alam nyo, sabi nga, ako 63 na, namayro. Wala kang tumatanda sa Panginoon eh. Lahat ay kaya. Nasa Diyos, bata. Huwag na iisip bata. Kaya gano'n. Ngayon o, pwede natin umpisahan, maski 5 tao ang hahawak ng committee. I volunteer. Isa ako sa magiging committee. Kasi madalawin lang naman po kami ng message ko. Anytime, open mo ang Facebook ko o ano man, na anytime mo, pwede ko dahil ngayon, bakasyon ko ako na hindi mo na ako pabalik sa trabaho. Kaya maharap ko, pero actually, nagbabarko pa kasi ngayon, maski sa edad to, nagbabarko pa rin ako. Kaya, I might help sa mga anak nyo na in future na maging bisan ng barko, mga kusinero na masarap ng luto, I can recommend. But I'm not assuring. It depends on their knowledge. Kaya, gano'n na lang. Pagkalooban natin sila ng tiwala, yung mga hawak na yan, kasi alam nyo naman, in terms of money matters, wow. Binalis na nga yung baboy, di ba? Pinapalis ng baboy. Talaga, ang baboy masama sa katawan. Sabi nga ako sa Arab, alam. No? Kaya, actually ako, kaya ako nakapasol, galing na ako sa angioplasty. Yes, so my heart pain, nagkara. Pero first of all, salamat sa Diyos. Sa abroad daw ako na last June 15 only. Actually, sa loob ng company insurance. Pero alam niyo ako na hindi ko nagawa yun. I have to pay 1.2. Diba? At tama nga ako yung pagkakaano ng mga kababayan natin na let's abolish work. Hindi na mo sa fund ng pera natin, talagang masama ang taba sa katawan. At papasalamat na ako dahil nakauwi pa ako ng hiningi. Kaya nasabi ko, kailan makarating tayo dahil baka yung mga classmate natin, hindi lang natin alam kung ilan na yung nagkahina. Pero, alam nyo, maganda. Kasi nga, for the 5 years namin, nagkikita-kita ko kami na sa bahay nito, ganito nangyari, no? Parang kumisa namin one time.
Kasi yung mga